Ang susunod na programa ay nagpapatuloy dahil sa ating mga partners and supporters ng Greg Durante Ministry. Ang ating mga Biblia sa aklat ng Unang Juan, 1 John chapter 5, verse 14 hanggang verse 15. Basahin po natin sa King James Version. Sige po. 1 John chapter 5, verse 14. And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according in His will, He heareth us. And if we know that He hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petitions that we desired of Him. Sa New Living Translation, Brother Rog, ang sabi po sa NLT, sa New Living Translation, and we are confident that He hears us whenever we ask for anything that pleases Him. And since we know that He hears us, when we make our requests, we also know that He will give us what we ask for. Atras natin ng kaunti, Brother Rog. Tagalogin natin. Sasali ng Tagalog sa verse 14, kahit English na lang yan. At tayo ay may lakas ng loob. Sabihin nga po natin ng sabay-sabay, lakas ng loob. Na tayo'y Kanyang napapakinggan. At kung tayo ay hihingi sa Kanya na nakalulugod sa Kanya o nakaluluwalhati sa Kanya, ang sabi sa verse 15, at dahil alam natin na tayo'y Kanyang dininig, sa tuwing tayo ay hihingi, naniniwala tayo at nauunawa natin, nalalaman ninyo na ibibigay Niya ang inyong hinihingi. Tayo pong lahat ay manalangin. Ama naming Diyos na banal, tapat at napakabuti. Ngayong oras at sandaling ito, wagas ang aming pag-asa. Ikaw ang aming kailangan. To those who are hurting, never give up because God will never give up on you. To those who are perishing, believe that God's hand is upon you and He will rescue you and He will save you. God is close to those who are brokenhearted and God will fix every damages that you have experienced in the past. Kaya Panginoong Diyos, maraming pong salamat. Magkaroon kami ng liwanag sa landas na aming tatahakin. There are two sides of the road, but we need to take one road to finish and to fulfill our journey to our destination. Kaya aming Ama, maraming salamat. Kasihan mo kami. Banal na Espiritu, Ikaw ang dakilang mga aliw. Give us a comfort and assurance that forever You will be on our side and You will be our guide. Remind us about the promise that it will never miss us. Remind us about what the Word of God says and it will penetrate in our hearts. That in every single fiber, in every being of this living body, the Word of God is alive and the Word of God is true. Kaya salamat po, makikita namin, mararanasan, at may pagmamalaki na ang Diyos namin ay tapat at napakabuti. He never changed, for He is the same yesterday, today, and forevermore. And Lord, as they listen the Word of God, protect every seed na mai-invest at may tatanim sa kanilang mga buhay at ang mga binhing ito ay mamunga, mamukadkad, at maging isang kapakipakinabang na bunga sa lahat ng makakakita at makakalasap ng kanilang bunga. Salamat po, Ama, sa iyong lahat ng papurit parangal. Ang aming samod na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Ang mensahe po na nais kong i-share sa inyo sa hapong ito is trusting God gives you unlimited confidence. Ang pagtitiwala kay Yahweh, ang pagtitiwala sa Diyos, ang magbibigay sa iyo ng wagas na lakas ng loob. We are all aware about the promise of the telecommunication company, Globe and Smart,
Sana kung marinig nila ito, maging natin silang sponsor. Amen. Sama natin ang Sun at Talk and Text. Meron silang mga ino-offer na unlimited service. But what they can offer has expiration. But what God can offer does not have expiration. Amen po ba? Nagpagaling siya noon, magpapagaling siya ngayon. Nagpakita siya ng hiwaga noon, magpapakita siya ng hiwaga sa ating panahon. May mga nakapagbayad ng utang noon, makakapagbayad ka rin ng utang sa ating panahon. God is in the serious business of showing His might, strength, and power that He is omnipotent God. Kaya nga kapag ka ikaw ay nagtitiwala sa Diyos, you know that you are not on the losing end. You are a winner. You are a champion. You are a victor. You are created in His likeness. Not a presumption or nor an assumption. You are a child of the Most High God. Hindi lamang yung basta pakiramdaman mo na ikaw ay anak ng Diyos o sinabi ng pastor o dahil may nabasa kang artikulo na ang mga born again ay anak ng Diyos, ito ay isang bahagi na mayroong buhay na kapangyarihan na pag ang anak ng Diyos ay laging magtatagumpay. Proverbs chapter 3 verse 5, you know this, trust in the Lord with all your hearts and lean not on your own understanding, commit your ways and acknowledge Him and He will direct your paths. Kaya sa pagtitiwala, you become bold. When you have the unlimited confidence, you have boldness. And when you are bold, you are strong and you reject fear in your life. Pag ikaw ay matapang at may punong-puno ka ng lakas ng loob at pag-asa, you think in your heart and your mind, there is no mountain that can hinder you and can stop you in your dream. Walang makakapigil sa pangarap at pangitain na inilagay sa iyo ng Diyos. We are all accountable to God and only you and God can understand and can know the barometer where you are right now. Wala pong ibang pwedeng makapagsukat ng tagumpay na inyong nararanasan kundi ikaw at ang Diyos. Hear this. True success does not depend on how many accusations do you have? Ang tunay na tagumpay ay hindi dahil marami kang certificate, marami kang recognition, marami kang medalya, marami kang pera sa banko, magandang bahay mo, magandang kotse mo, hindi yun ang tunay na tagumpay. Ang tunay na tagumpay ay yung alam mo ang layunin ng Diyos sa iyong buhay. Hello, amen? Kaya po maraming tao ang lito. Even they have the whole thing, they traveled the world, but they are not happy. Bakit may mga nagda-drugs at nagsusuicide? Because they lack sense of purpose. Because without purpose, there will be no direction. True success doesn't mean you beat the other company. True success doesn't mean na mas magaling ang church natin kaysa sa ibang church. True success doesn't mean mas magaling akong mangaral kaysa sa ibang pastor. Ang tunay na tagumpay, ginagawa mo yung ipinapagawa sa iyo ng Diyos. You don't live for a duration of your life, but you live for the donations of your life. Ibig pong sabihin, hindi po pahabaan ng buhay. Sapagkat merong matanda na hanggang ngayon, makulit pa rin. Ilang beses mo nang sinasaway, pasaway pa rin, matanda na po yun. It's not how long you live, but how you are beneficial and effective giving to the creation of God, to your Creator. Paano mo na-invest ang iyong buhay? Paano mo na-invest ang iyong tinig? Paano mo na-invest ang iyong lakas? Paano mo nagamit ang iyong pera na dumaan sa iyong kamay? Paano nagkaroon ng kapakinabangan ang pagkakalikha sa iyo ng ating Diyos? Wow! True success is you can say, godliness with contentment is a great gain. Si Mother Teresa, hindi nakaranas makasakay sa Lamborghini or sa limousine, pero naranasan niya ang whole worldwide recognition. Pag tinitingnan siya ng ilan sa mga tao na ang daming nagdo-donate sa kanya ng sapatos, tinitingnan ang kanyang paa na parang tusin at magang-maga at pudpud pa rin ang sapatos, Mother Teresa, bakit po kayo ganyan pa rin ang paa? Ang dami nang nagdo-donate sa inyo ng sapatos. Ang sabi niya ganoon, walang tigil ang nangangailangan ng sapatos. Hindi ba dahil wala siyang magandang sapatos, hindi na siya successful?
I believe so. He is successful. Si John F. Kennedy namatay sa kanyang murang edad. It doesn't mean that when you grow old, you will become a mature Christian or you become a mature person. Hindi po ang edad ang magsasabi na kailangan mong maging ganitong edad saka ka magpapakatino. Kausap ko ang isang babae, isang balo kahapon, and she was so depressed. Ang kanyang problema, ang kanyang panganay na anak ay namatay sa isang motorcycle accident. At ang kanyang manugang, wala pang isang taong namamatay ang kanyang anak, ay lumipat sa kabilang bahay. Ibig sabihin, nag-asawa o nag-live-in na kagad sa ibang babae. At ang kanyang dalawang apo ay napapariwara ang buhay, walang sustento, walang pambaon, at nandoon at hirap na hirap ang kanyang kalagayan. Pero may natitira pa siyang isang anak na napakabait naman po. Nagtatrabaho sa call center, umaga pa lang, tumitira na ng Red Horse at tequila at wala daw siyang perang pampadala din sa kanyang anak bilang isang single parent. At siya'y lungkot na lungkot. Sabi niya gano'n, Pastor Kenneth, sana ako na lang ang namatay, hindi na yung aking anak dahil ako'y hirap na at bigat na sa aking problema. So ang aalisin mo yung takot, Jesus is Jehovah. You have the power to decree. Amen po ba yung gabi na walang pag-aalinlangan na ikay tatanggap ng kagalingan ng ibang uri ng sakit o karamdaman yan? Paanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay para sa ating Friday Night Revival Meeting sa darating na March 6, March 13, March 20 at March 27. Maranasan ninyong dakilang pagkilos ng banal na Espiritu at makita ang kagilagilalas na pagkilos ng Diyos sa ganap na alas 6:30 ng gabi sa second floor, Medicor Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. The most common reason kung bakit marami po ang nagsusuicide because they sense and they feel that they are no good enough. They are no purpose in this life. Pag nawalan ka na ng assignment, nawalan ka na ng task, yun ang mga pagkakataon you want to be burned out and you want to expire. But as long as you have the driving force, kaya nga sabi ni Rick Warren, yung kanyang aklat, purpose-driven life. It is the gas. It is the fuel. It is the thing that ignites you, that every day you wake up, you have a dream to conquer and a dream to achieve, that you are a preacher, that you will touch the nation, not just in Green Hills, but the whole wide world will listen to the message that you are bringing forth. Amen. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Kaya ang sabi ko po sa kanya, ang pagpapakamatay o gusto ninyong mamatay, it doesn't mean your problems will end. Mas mahirap po ang buhay sa impyerno, I tell you that. But God has a promise. If you are confident in trusting Him, God is able to do exceedingly abundantly above what you ask. Ang Diyos natin ay hindi lamang sa pang minimum wage. Ang Diyos natin ay hindi pang akinsi at katapusan lamang. Ang Diyos natin ang may-ari ng lahat sa lahat. Mga kapatid, sa aking buhay, I have many choices. I did not become a pastor because this is my last choice and last option dahil wala akong magawa sa buhay. By degree, I take up business management major in administration. My desire is to work in a bank, to become a bank manager, to help the ministry perhaps. Pero hindi yun ang nangyari, sapagkat kung yun ang nangyari, it will be a different story. Hindi nyo ako makikita ngayon. Hindi nyo ako makakasama ngayon. Naalala ko tuloy yung tumawag ang isang kapatid, a partner of the ministry, Kenneth, mapalad ka. Sabi ko, bakit po?
Kasi ang nanay mo, nurse, registered nurse sa New York at New Jersey, ginive up niya ang lahat ng ito para lamang maging housewife at alagaan kayo. Sabi ko nga, Sister Alita, napakayaman mo na sana ngayon. Pero ito lang ang titiyakin ko, kung ikaw ay nasa New York 30 or 36 years ago, palagay ko ikaw ay diborsyado na at iba na siguro ang asawa mo, hindi na si Brother Greg. It will be a different story if you will not move along the path of God. His purpose, His will over your life, it will be a different story. Bakit kayo nasa church? Nagka-problema kayo. Nalugi kayo. May nararamdaman kayo. May sakit. And these things drive you to be connected once again. Lord, here I am. I need you. I am the lost branch and I want to be connected in the vine. Because the branch cannot stay by itself. The branch is connected with the vine. And Jesus said, I am the vine and we are the branches. And the nourishment comes from the branches through the roots. Kaya para ikaw ay makapagpatuloy, kailangang pumasok ka doon sa divine agenda ng Panginoon. At nung ako po ay nagsimulang lumakad sa nais ipagawa ng Diyos. First thing first, where will I go? Ano ang aking maabot? Pwede kaya akong magkapamilya? Pwede kaya akong magkaanak? Maniwala kayo sa kaya sa akin pag ako'y nangangaral? Baka ako'y pang youth ministry lang. But remember, when your path is aligned in the plan of God, no weapon, no enemy, no hell can stop you from your destiny. Nothing can ever stop you in fulfilling what God has called you to do. Walang makakapigil sa ipinapagawa sa iyo ng Diyos, because God is your strength and greater is He that is in us than he that is in the world. I've been experiencing ups and downs, trials and triumphs, but at the end of the day, I can say, ang Diyos ay napakabuti, ang Diyos ay tapat, ang Diyos ay nagtutustos, at ang Diyos ay gumagawa ng himala. Because I am living for His purpose. What is our purpose? To be the pleasures of God. To be connected in the divine agenda of God. I'm not living to compete with other people. I am living to complete what God has designed in my life. Hindi po pabilisan ng promosyon. Darating ang para sa iyo. Sabihin mo sa iyong katabi, salamat at naririto ka. Darating ang para sa iyo. Many instances, I've been experiencing the goodness of the Lord. I started to become a pastor, not looking on the salary, not looking on the paycheck, but the provision of God is unlimited. Sa amin pong pamilya, ako lang po ang gumagawa, ang asawa ko po, full-time. Again, we have a lot of choices, but we seriously decided this is the best choice. Ang asawa ko po, kung kami titira sa Australia, dahil siya ay merong experience being a flight attendant at stewardess, dahil siya ay Australian citizen, priority siya para maging ground staff or sooner or later maging steward ng carrier ng Australian country na kanilang eroplana, Qantas po ata yun. So siya ay merong posibilidad na makapagtrabaho at magkaroon ng magandang kita. But again, I say, hindi ako nabibuhay para sa kita at sweldo. Again, I say, I'm not living for bread alone. I'm living for what God has commanded me to do, to preach the word, to tell the world that Jesus lived, to tell the world that Jesus is Lord, and to say, repent for the kingdom of God is near.
And that's how God bless us. Just saying the truth, proclaiming the gospel, and I can spell 10,000 pesos. I can spell 1 million pesos because that is the goodness of God. When you spell God, you can never, never outgive God. Pag nagtiwala ka sa Diyos, higit pa dun sa iyong kayang panukat ang ibibigay sa iyo ng ating Panginoon. Multitasking is good. You can do this and you can do that. Pero, ang jack of all trades, walang namamaster. Kaya, I erase my own ambition, but I see the vision of God in my life. Ambition is a selfish thing. Because that is only your self-desire. Pero ang vision, it is a selfless motivation. Vision, you see that you can come to what you are desiring because you know that God is with you. Pag ang ambition, ang gusto mo, lahat ay sisikapin mo para makaabot doon sa ganung kalayuan at promosyon. Ambition ang tawag dyan. Kaya marami ang lugapi at lulugulugo dahil hindi nila ipinalit yung ambition sa vision ng ating Panginoon. The vision is like a floating vessel. It will carry you and it will sail you even if you are passing in the storm. Kahit ikaw ay magkaroon ng shaking times, you know that God is in control. That you and God are partners in prayer. You and God are cooperating to one another. You talk to God as often as you could. You and God, God knows you. And He knows the numbers of your hair. And your name is written in the palm of His hands. At ngayon ko po napapatunayan, ang provision ng Diyos ay hindi mauubos. One time, I was praying to the Lord, anniversary namin mag-asawa, but we have a tight budget and we have a tight expenses. Sabi ko, Lord, gusto ko namang ma-treat sana asawa ko. Dahil anniversary naman namin ito, hindi naman siguro masama. Alam niyo po, God is a good God. I receive a phone call, at ang sabi niya ganun, Pastor Kenneth, pwede mo bang i-dedicate tong anak ko? Sabi ko, sige, i-dedicate ko dito sa gawin ng Laguna. After a 15 minutes task, na-dedicate ko, na-pray ko yung bata, tapos na, kumain ka na, busog ka pa. And here comes the love gift. At pagtingin ko, 4,000 pesos, pwede na kami makapag-pizza. Hallelujah! Dahil nakikita ko, God will bless me on what I am expert to do. Kaya kapag ka ikaw ay pastor at nakapag-counsel ng tao at natulungan mo sa kanyang problema, nakabangon, nakaahon, tandaan mo, babalikan ka niyan at pagpapalain ka pag natulungan. It's your problem solving specialty that will give you reward and benefits to your account. Kaya as a pastor, nagpapaka-eksperto ako sa pagkakatawag ko sa akin. That's why, the reason why I do not have vices, it's not just because it is bad. Kaya wala akong bisyo, because I am preserving myself, my body as the temple of God, that for the next 30 years, I will be reaching more souls. I will be preaching in the stadium. I will be preaching in a worldwide arena because I need to preserve the body of Christ. Kailangan kong ma-preserve ang aking katawan. Kaya ako hindi nagbibisyo, hindi nagpupuyat, hindi nagsusugal. I know it is bad, but part of it, I have a habit na itong aking ginagawa ang magpapabutit, magpapadalisay sapagkat hindi lamang ako basta speaker. Ang aking sinasabi ay buhay na salita ng Diyos at kapangyarihan ng Diyos na bumago sa lahat ng makakapakinig nito. Amen. I am not a life coach. I am not a motivational speaker. I am a preacher, I am a pastor. When I speak, hell trembles. When I speak, healing will come. When I speak, miracles will take place. Hallelujah. Please, don't be mad at me. Sa aking sasabihin na susunod na salita. Ang simbahan na walang himala, walang kwenta.
The church should experience a day-to-day grace and blessing of God. Pastor, nalalamig ako at napapalayo sa Diyos. There's no problem with God. Even in the church, walang problema ang simbahan. Sino may problema? Ikaw mismo. God has always been present. In noontime, daytime, midnight, siesta time, present po ang ating Panginoon. God will never be absent. He is always there in our midst. Kaya nga, para ikaw ay makapagpatuloy, you should be connected. And another thing, you should be sure that God called you for that assignment and for that purpose and for that task. So you will not fear, you will not tremble. So when you face a bigger battle, you will say, no, maliit ka lang, sapagkat alam ko mas malaki ang Diyos sakay sa kalakihan ng pagsubok na aking dinaranas. May mga na-miss ka bang broadcast ni Pastor Greg? Huwag malungkot, maaari mo na itong balikan sa pamamagitan ng pag-log on sa www.gregdurante.com. Doon sa ating website, i-click lamang ang mga video preachings na nais mong mapakinggan, English o Tagalog o anumang mga title na nais mong panoorin, at 24 hours, 7 days a week, mapapakinggan at mapapanood mo si Pastor Greg. Naniniwala kami na sa pakikinig ng salita ng Diyos, nandoon ang paglago at pag-unlad ng inyong mga buhay at mararanasan ninyo ang biyaya ng ating Panginoon. Paanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay para sa ating Friday Night Revival Meeting sa darating na March 6, March 13, March 20 at March 27. Maranasan ninyong dakilang pagkilos ng Banal na Espiritu at makita ang kagilagilalas na pagkilos ng Diyos sa ganap na alas 6:30 ng gabi sa second floor, Medicare Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagkakaloob at pagsuporta sa mga misyon na inaabot ng ministeryong ito. Natapos po at naipamahagi natin ang ating pong mga biyaya sa ating pong mga kapatid sa pananampalataya sa Women's Correctional. At sa lansangan po ng Binyan, Laguna, tayo po ay nakapamigay ng free hamburger. Kaya tuloy-tuloy lamang po sa inyong paghahandog ng kaloob. At tandaan po natin, ang maligayang nagbibigay ay pagpapalain ng ating Panginoon. Suportahan ang gawain ito at maranasan ang pagpapala at biyaya na laging kakaiba sa pangkaraniwan. Sawa ka na ba sa iyong mga napapanood ng mga negatibo at pangit na balita? Narito ang alternatibo, ang Great Day to Live, na mapapanood sa Beam Channel 31 sa inyong local antenna, mapapanood sa buong Metro Manila at sa buong Pilipinas at sa ilang mga cable operator system na nagdadala ng palatuntunan ito sa pamamagitan ng Trinity Broadcasting Network. Mapapanood niyo po ang ating mga programa Lunes hanggang Webes, alas 9:30 ng gabi, at tuwing araw ng Biyernes, alas 10:30 ng gabi, at araw ng Sabado, alas 11 ng gabi. Narin niyo rin po kaming mapanood sa Church Channel via satellite at ilang mga cable operator system sa buong Pilipinas at karating bansa sa Asia, Lunes hanggang Sabado, sa ganap na alas 12 ng hating gabi, alas 6 ng umaga, alas 12 ng tanghali at alas 6 ng gabi. Ating ipapahayag na si Jesus lamang ang tanging daan tungo sa buhay na walang hanggan, at ang aming dala ay laging mabuting balita. Dalawang bagay para makita mo ang pinaka dakilang tagumpay sa iyong buhay. Number one is your purpose. Purpose and time. Yung nawala noon, hindi mo na maibabalik at magagawa ngayon. Yung mga taong umapi sa'yo, hindi mo na sila maibabalik para maibalik yung mga kinuha nila sa'yo. But there is a word in the Bible that says, redeeming the time. Matagal ka mang nag-abroad o naging seaman, o naging OFW, hindi mo na subaybayan ang iyong anak sa kanyang paglaki. Pero ngayon, na-retire ka na at nasa bahay ka na. Now is the time. You can go back to your son and give him a hug. Or to your daughter, give her a kiss. Hindi mo man sila nalaro at nahilit, napaltan ng diaper. But you can reconcile and show to your children,
Ipagluto mo. Ipagprito mo ng tosino at longganisa at itlog. Ipaggisa mo ng kamatis na may itlog na maalat ang iyong anak at asawa. What do you call that? It is redeeming the time. Because you have a purpose. You are a husband and you are a father as well. Hindi lamang po basta makapag-provide. Hindi lamang po basta ma-send off mo sila sa magandang school. Kailangan huwag mawala yung presensya ng pagiging ama sa inyong tahanan. Kaya ngayon na ikaw ay nasa bahay, bumawi ka sa iyong anak, bumawi ka sa iyong mga apo. Because in that sense, you know the design of God inside of you. Kaya marami pong nabobored na mga senior citizen at mga retiree. They think that they have spent off. Parang naibuhos na nila. Kaya marami pong mga tao tumatanda ng mabilis. 50 years old pa lang, mukhang 80 years old na. Salamat at wala sila dito. Sapagkat ang merong sinosolve na problema, lalong bumabata. Habang may bayarin, mas na-e-exercise mo ang iyong pananalig. Habang ikaw ay may problema, makikita mo ang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Sa Job chapter 36 verse 5, please go with me. Ang sabi ni Job, na ang lahat ng bagay, Job 36 verse 5, "Behold, God is mighty, and He despises not any. He is mighty in strength and wisdom." Ang Diyos natin ay dakila, at wala siyang itinatangi. Masama o mabuti, nakakaranas ng ulan. Meaning, chances and opportunity happens to everybody. Lahat ay pwedeng makapasok sa call center. Lahat ay pwedeng pumasok sa negosyo. But have you ever considered that having Christ in you is the hope of glory and you have the advantage? Have you ever considered na mayroong fashion clothing na damit na maaring lumabas sa market na ang pangalan mo'y naroroon? Have you ever considered na ang isang car wash or detailing kit o isang maintenance ng isang sasakyan, maaring ang pangalan mo ang gagamitin para makilala ang isang mahusay na car wash sa Metro Manila, Brother Eric? Maaring yung iyong pangalan, Leia's Piggery, ang pinakamasarap na karning baboy na pwedeng itinda. Sa mga nasa praise and worship team, have you ever considered to write your own song and become a composer that we will sing our own original song every Sunday? Tagalog o English man yan, lapatan natin ng tugtog at awit at kanta. Minsan ba'y naisip mo na si Brother Edward ay makakagawa ng sapatos? Edward's footwear. Amen. Ang akin pong sapatos na suot, biyaya at bigay ng Diyos, naikwento ko na matagal, is worth 27,000 pesos. Hindi ko kayang bilhin ito at hindi ko bibilhin ito kahit ako'y may pera. But somebody gave it to me. A listener and a friend of our ministry. Kaya simula nung binigay niya sa akin ito, hindi na ako nagpapalit ng ibang sapatos eh. Ang sarap sa pa eh, 27,000. Pero yung sapatos na ito ay merong isang pangalan. Ang pangalan ay si Salvatore Ferragamo. Sino ba naman siya? Pero siya ay naging mahusay sa paggawa ng sapatos. If you become expert on what you are doing, somebody will purchase and will patronize your product. Kaya kung ano yung iyong ginagawa, kaya kami, hindi kami pwedeng magnegosyo, hindi kami pwedeng mag-engage sa kahit ano pa mang gawain, sapagkat kung gagawa kami ng lihis ay pinapagawa ng Diyos, tiyak papalpak kami. Kaya kami nagpapakadalubhasa, nagbubuhos ng oras sa pag-aaral ng salita ng Diyos upang kayo'y hindi makakain ng bilasa at hampok na mensahe tuwing araw ng Linggo. Have you ever considered na merong isang aklat na imbis na mga pocketbook at kung ano-ano mga binabasa ng mga kabataan ngayon? Kilala niyo si Marcelo Santos III? He is a nobody person. Pero sinishare niyo yung mga post niya sa Facebook. Hindi niyo nga alam kung ano itsura niya eh. Karikature lang yung mukha niya. But he is encouraging people
Pag nasaktan ka, bumangon ka, umibig ka ulit. Pag ikaw ay nalugi, simple lang yung, nandun lang yung mukha niya, nakasombrero at nakangiti. Kilala niyo ba kung ano itsura niya? Eh, maigi pa ako, kilala niyo kung ano itsura ko eh. Si Marcelo Santos, 3 million ang kanyang likers at followers. Just simply, he is doing what God has called him to do. Ito pang isa, kilala niyo si Jamich, yung mag, ano, yung lovers on, ano, nasa Facebook. May sakit yung kanyang boyfriend. Si Tim Kramer, kilala nyo rin. Wala din silang ginagawa, kundi i-post lang ang kanilang paliligo. At pag, but they are giving an inspiration to other families. Hindi nyo alam, nakakapagbigay sila ng values. They are becoming expert for what they are doing. Kaya mga kapatid, deep inside of you, our talents, abilities, skills, and gifts from the Lord. Ano kaya yon? At ang makakadiscover po ninyo ay hindi ang inyong pastor, kundi kayo mismo. Mag-pray kayo. Sawa ka na ba sa minimum wage? Baka naman may leche plan na masarap kang lutuin na iyong ibebenta sa market sa darating na Pasko. Always take an advantage for every opportunity. Kaya ang sabi ni Haring Solomon sa Ecclesiastes 9 verses 11, verse 11. Ecclesiastes chapter 9 verse 11. I returned and saw under the sun that the race is for what? Not to the swift, nor the battle to the strong, or nor the big house are for the rich people. Naunawaan po ninyo. Hindi dahil meron siyang malaking sasakyan o magandang sasakyan o magandang bahay, siya ay magaling. Lahat ay pwedeng makaranas ng ganung kalagayan kung magsisikap ka at magtitiwala sa Diyos. Consider the dreams inside of you. Kayong mga negosyante naririto, huwag kayong magintay ng magandang panahon. Magtanim kayo, at alam ko ang magtanim ay di biro. Pero when the harvest time comes, sasabihin mo, ito ang tinubo ng aking itinanim. A mango seed will not bear an apple in his tree. Tama ba ako? Ang manggang binhi, hindi pwedeng makabunga ng mansanas. Kaya nga, ganito po yan eh. My daddy is a pastor. Kuya Dexter is a pastor. Pastor Edward is a pastor. I am a pastor. We have the same seed, and that is the Word of God. And the Word of God is alive. The Word of God became in the flesh, in the sense of being Jesus Christ. It dwelt among us. And the Holy Spirit reside us at pinapaalalahanan tayo, gumawa ka na mabuti, gumawa ka na mabuti, gumawa ka na mabuti. Kaya naman, ikaw ay nagpapatuloy na nagsisikap na maging mabuti sa harapan ng Diyos at ginagawa ang tamat na is ng Panginoon. When you have this conviction, you are empowered to do good and to excel, to hate evil, to love the weak, to love the poor, and to extend your arms to those who are weak. Kaya yung binhi na nasa sa aking ama, sa aking kapatid, at sa lahat ng mga pastor, kailangan tiyakin po namin na ito'y magkaroon ng bunga. Alam nyo, magiging namin kaibahan, manggang mapakla, maasim, at matamis, at walang bunga. Pero iisa lamang yung binhi na tinatawag na puno ng mangga. Kaya nga mga kapatid, nasa inyo ang binhi at kayo ay kailangang mamunga, hindi laging nakasimangot, hindi laging lulugulugo, at hindi laging lupaypay. Ang binhi ay nasa sa inyo at ang kapangyarihan ng Diyos ang magbibigay sa inyo ng sigla at magbibigay ng bunga sa panahong napapanahong gagaya ng ganito. You will bear much fruit. And in the process, you may not see the seed, but the germination and the growth. Ang sabi ni Apostol Pablo, ako ang naghahasik ng binhi, pero hindi ako nagpapalaki ng puno. Ang Diyos ang nagpapalaki ng bawat puno. Look at the valleys and the fields. Look at the lilies. They never reap nor sow, but they look green. Look at the birds in the sky. Walang nagpapakain sa kanila at walang nag-aalaga. Because that is their purpose, to become a bird. And what is your purpose? Mga kaibigan at partners ng ministeryong ito, kami po'y nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at sa pagsuporta sa gawain. Kung hindi dahil sa inyong pinansyal na kaloob,
hindi po kami mananatili sa himpapawid sa radyo at telebisyon at maging sa internet. Kaya naman po sa aming pasasalamat sa inyong suporta sa bawat kaloob na 1,000 piso na inyong ipagkakaloob o ipapadala sa ministeryong ito. Ang aming regalo ng pasasalamat na personalized watch ng Great Day to Live ay aming ihahandog at iaabot sa inyong mga pintuan. At para po sa inyong mga kaloob, maaari nyo po itong ipadala sa Banco de Oro, West Green Hills Branch, account name Greg Durante Ministries, account number 219-800-6784. At maaari po kayong tumawag para sa mga karagdagang impormasyon sa 723-8752-726-8016 or mag-text sa 0919-896-0904. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at ibuhos sa inyo ang ganap at espesyal na pabor sa lahat ng partner at supporters ng Greg Durante Ministries. Paanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay para sa ating Friday Night Revival Meeting sa darating na March 6, March 13, March 20 at March 27. Maranasan ninyong dakilang pagkilos ng Banal na Espiritu at makita ang kagilagilalas na pagkilos ng Diyos sa ganap na alas 6:30 ng gabi sa second floor, Medicor Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan. Your purpose is to be what God has called you to be. Be a good husband and be a good wife. Be a good children and be a good student. Be a good call center agent. Be a good magsasakat magtatanim, katulad ni Sister Leia. Darating ang panahon, magkakaroon ng tagtuyot at yung binhi mo ang kakaibang bigas na matatagpuan lamang sa Pangasinan. Amen! That what makes you excited. Kaya ako, I am living and believing that one day, that what we're saying, you will see it in your eyes, you will feel it, and you will be so chilled and thrilled with what God is doing. Mangyayari po ang sinabi ng Diyos. Kaya pag nakita mong layunin ng Diyos, you will never give up. You will never retreat nor surrender. You will never throw the white flag or the white towel. Hindi ka susuko. Sapagkat alam mo na wala man ang lahat, ibabalik ng Diyos ang ninakaw ng kaaway. Noong 2013, maaring hindi naging maganda ito sa inyo. O maaring yung last 11 months, ang ginagastos mo ngayon, ipon mo na lang. Maybe you lose your sanity. Or even you lose your virginity. Don't feel bad. God is about to do something new in your life. And God will seal you with the precious blood of Jesus. And when you are sealed by the blood, you will be concealed and you are ready to face the new beginning in your life. Halos mabaliw ka na sa nawalang investment. Iniwan ka na ng boyfriend mo. Halos malapit ka ng pakasalan. Hindi na tuloy yung pagpapakasal sa'yo. And it will be painful. But now is the time. Ang sabi ni Haring David, ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Magalak at magpuri sa Kanya. So this is the day that the Lord has made and I will rejoice and be glad in it. And the following verse, ang sabi po sa Psalms 118, send now prosperity. So when you rejoice and you know that God is in control, pagpapalain ka, at pasasaganain ka ng Panginoon more than you could imagine and more than you could store. Hallelujah. If you rejoice to be reset and to reprogram your mind, to get back and start again, dun mo makikita ang pagsama at pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Just gather the pieces. Hindi mo na pwedeng balikan. Eh, ayaw na sa iyo nung boyfriend mo eh. Sorry na lang. Huwag mo na siyang i-stalker. Sino kaya ang girlfriend niya ngayon? Sino kaya ang kanyang napangasawa? Saan kaya siya nakatira? Ano kaya ang sasakyan niya? Ano kaya ang negosyo niya ngayon? Huwag niyo na siyang sundan-sundan. Sapagkat yun ay palatandaan na ikaw ay kawawa. Ikaw ay so precious and valuable. You have a purpose to fulfill. And you have the hand of God inside of you. Hallelujah. You have the value of God inside of you. Eh, marami kasi sa mga kabataan, iniwan ang boyfriend, parang yun ang kanilang buong buhay. Alam niyo po, I have, ewan ko kayo, papatuto ko to.
I have a one girlfriend in my teenage years. Ang pangalan po niya ay Catherine. Pero I was trying to convert her. Hindi siya na-convert. And I was so depressed. Sabi ko, ba't ayaw ko yan ito maging born again? Eh, born again nga kami, tatay ko, pastor, kailangan magpasal kami sa simbahan namin. I will never, never be a born again. 2 years lang nagtagal. And I decided to do in the ministry. Ibang Catherine pala ang ibibigay niya sa akin. Yung nasa likod, napakaganda. Same name, pero mas supportive at mas submissive. Because I know the plans of God, the thoughts of peace and not of evil. It's the same name, but a different person. She knows that. And now, we are always in love. Hanggang dalawa na lang ang anak. Amen. Dahil para mas makapag-travel sa ibang bansa. In closing, Jesus said sa John chapter 18, verse 37, He walked on His purpose. Tinanong siya ni Pontius Pilate, ni Poncio Pilato, sino ka ba? Sabi nila, ikaw ang hari ng mga Hudyo. At bakit ikaw ay naririto at gusto ka nilang ipapako? And this is what Jesus said. This is my cause, your purpose. As long as I live, gagawin ko kung anong itinakdang ipagawa sa akin ng aking ama. Anong sabi? Pilate therefore said unto him, hindi ba ikaw ang hari na kanilang tinutukoy? Jesus said, tama, ang iyong sinasabi, I am a king. At ngayon, sa aking pagtatapos, sa aking mula sa aking kapanganakan, underline the word, and for this cause, he knew that he will be crucified. Alam ko na mahirap maging pastor sa babait ng mga manggagawa, sa hirap ninyong singilin pag may ambagan. Di po ba? Hallelujah! Alam ko yan. Sa hirap po talaga. Minsan ay talagang kailangang ipakita mo na parang ikaw ay hindi kinakapos para lamang makita nila na ikaw ay matatag at yun ang mga pinagdaraanan sa maraming panahon at pagkakataon. But we have proven God. God is a faithful God. God is the one who gives blessing, not men. Hallelujah. And for this cause, I came into the world that I should bear witness. Bear witness, bearing witness to be crucified in the cross and to tell the truth that when you confess Jesus Christ is your Lord, you are saved. Yun yung kanyang layunin, mabayubay at mamatay sa krus ng Kalbaryo para tubusin ang iyong kasalanan. What is your assignment? What is your purpose? What am I here for? Sabi sa chapter 1 ng libro ni Rick Warren. Ba't yan naririto? Just to clap your hands and choose the Sunday service you want to attend. Morning mamaya, sa isang linggo, hapon naman. There is something inside of you. You are a bomb. B-O-M-B. Not a bomb. Ikaw ay bomba. Yung salita pong expressive word na bomb, hindi ka tambay. Hindi ka walang kwenta, hindi ka walang silbi, hindi ka out of school youth. You have a bomb that is ready to detonate, na malapit ng sumabog at malapit ng makita ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. So when it explode, it will leave an impact and an imprint that truly the God He serve is a living God. Ang sasabihin mo, boom, panis. Sisiw lang pala ang hamon na ito. So when you are exploding with the glory of God, you know that you know, nothing is too difficult, nothing is too hard. I will walk in the sunshine, I will wear my sunglass, the best is yet to come. I will keep on walking with my 2 kids, let's go to the journey called life. And I'm experiencing the blessing of the Lord. It will have no sorrow in it because God gave it and God will surely reward you. According to your faith, according to your belief system, you will enjoy and cherish the goodness of the Lord and you will experience that you will blossom and you will have a beautiful and colorful life. Kaya mga kapatid,
Trust God. And for sure, the supply will be unlimited. Hindi ka matatakot sa multo ang matatakot sa iyo. Hindi ka matatakot na i-interviewin ka ng assistant vice president. Bakit sila matatakot? Sila ang matakot sa akin. Hindi ka matatakot na mag-loan sa isang banko. Ba't sila matatakot? They are talking to me. I am a child of God. Hallelujah. I will never be denied. Even if I fail 7 times, the righteous man will go up straight another 8 times. Amen? Bumagsak ka man ng paulit-ulit, babangon ka ulit. As long as you know that God is with you. And if God be for us, who can be against us? Ama naming Diyos na banal, tapat at napakabuti. Salamat po. Pagtitiwala lamang ang susi. Yakasihan mo ang bawat isa that their confidence is in you alone. I wish above all things that you will prosper, that you will be in good health as your soul prospered. Mapagpala ang bawat tagapakinig at mabuhay kaming laging nasa biyaya ng Panginoon. Panginoong Diyos, lahat ng mahawakan namin ay mapagpala. Ang lahat ng aming balakin, ikaw ang magpatupad. For many are the plans of men, but God will be the one to fulfill it. You may throw the dice, but God will determine how it falls. Kaya Panginoong Diyos, kami lamang ang nagpaplano. Kami lamang ang nag-iisip. Pero kung ito ay konektado sa iyong dakilang layunin, if it is your will, we sure that it will be your deal. Kaya salamat po, Lord, teach us to walk in purpose. Na huwag naming tingnan ang current circumstances that it will never change. For sure, it will change. Tulungan mo po kaming maging patient, mapag-intay, at laging nakaabang sa mga gagawin mo sa aming mga buhay. Salamat po, Ama. At dalangin ko rin po ang mga mahal sa buhay ng bawat kapatid na ang kaligtasan ay mapa sa kanila, na ang kanilang buong sambahayan ay makakilala sa iyo. Tumalikod sa likong pamumuhay, tumalikod sa mga bagay na makamundo at tuloy-tuloy nilang maranasan ang biyaya buhat sa iyo na ikaw ay Diyos na nagpapatawad at nagbibigay ng bagong puso at bagong buhay. Salamat po. At sa mga naririto, ngayong hapong ito, ano man po ang kanilang hinihiling at inaasahan, gaano man ito kalaki, gaano man ito kabigat, nothing is too hard, nothing is too difficult because you are an answering God, your promises are all yes and amen. Kaya bago po ako magtapos sa aking pangaral, I'll give you 10 to 15 seconds. Katulad ng aking pambungad na teksto, ang sabi ni Juan, if you have confidence in Him, you can be sure that whatever you ask, dinirig na ng Diyos at ibibigay sa iyo ito ng ating Panginoon. Sa susunod na 15 segundo, hingin ninyo ang lahat ng inyong hingin. Gaano man kalaki ito, hingin ninyo na ngayong hapong ito. At naniniwala ako, ito ipagkakaloob sa inyo ng Diyos. Remember this, from this time forward, the next 7 years will be the year of plenty. You will forget your pain, you will forget your suffering, and those who sow in tears will celebrate. This is the good life that we are talking about. This is the life that we deserve. This is the life that God will bring into our means. Kaya mga kapatid, hingin nyo na po ang dapat ninyong hingin. Kung kayo nangungupahan, hingin ninyo na magkaroon kayo ng bahay. Pumunta na kayo sa mga tindahan ng mga nag-aahente ng mga bahay at magkaroon kayo ng brosyur ng mga bahay. Kung ikaw ay pagod na sa motorsiklo, sapagkat ang motorsiklo laging naka-helmet, hindi nakikita ang kagandahang lalaki mo, kaya kailangan sa'yo naka-kotse para makita na ikaw ay magandang lalaki at anak ng Diyos. From 2 wheels to 4 wheels to SUV and to the mega UB, any UB na pinakamaganda ang ibibigay sa iyo ng ating Panginoon. Ask of me because God is a gracious God. Ask for the investment and God will provide. He holds the hands of the king and He changes the mind of the king. Yan po ang kapangyarihan ng ating Panginoon. And believe that this year will end
not just a barely get by year, but a year of overflow and abundance. Not just 13-month pay, but up to 16-month pay ibibigay sa iyo ng ating Panginoon. I don't know how it will happen, but believe that God will pay you back for each trouble that you will have in Jesus' name. For the pain and heartaches that you have, God will reward you double for that benefits. Yeah, salamat po, Lord. 11 months ang nakalipas. We will arise. We will shine and show the glory of the Lord. For the Spirit of the Lord is upon you. The Spirit of the Lord is dwelling inside your heart. To tell the captives, you are free. To bring liberty to those who are oppressed. To proclaim that this is the year of the Lord. This is the year of bountiful harvest. This is the year of the glorious year. And this is the year of great grace and great blessing. Yeah, salamat po, Ama. Maranasan po namin ito. Ang aming samot na langin sa pangalan ni Jesus. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Maaari kayong sumulat sa P.O. Box 4135, Manila, Philippines. Tumawag sa ating telepono o mag-text. Bisitahin ang ating website sa www.gregdurante.com. Maaari mo din kaming sundan sa Facebook at Twitter. Malugod naming inaanyayahan ang lahat na makadalo tuwing araw ng Biyernes sa aming revival at tuwing Linggo upang sumamba sa Panginoon. Kung ikaw ay napagpala sa natapos na programa ng Great Day to Live, maaaring magkaloob sa paanyaya sa lahat ng ating mga taga-subaybay para sa ating Friday Night Revival Meeting sa darating na March 6, March 13, March 20 at March 27. Maranasan ninyong dakilang pagkilos ng Banal na Espiritu at makita ang kagilagilalas na pagkilos ng Diyos sa ganap na alas 6:30 ng gabi sa second floor, Medicare Building, Ortigas Avenue, Green Hills, San Juan.